Wala atang nadaan dito eh. Magkano? 13,000? Magkano? 420. Mura lang. 190 po. Wala, ang cute oh. $184 lang, 167. Mura lang. Yes. Maganda, maraming repolyo. Yung cheese masarap na. Yung cheese, inano na lang. Hindi, walang malang. Maintindihan. Intindihan. Sa bed din yung nagbibig ko, pinig si, ano, si... Hindi. Kaya ka lang na reaction. Puro chismisan.
Uy, ipit na yung mukha. Tignan mo yung muso. Help! Help! Help, nanay! Help! Help, nanay! Help! Tulungan mo ko, nay! Nay, tulungan mo ko! Hindi ako away. Anong ginagawa nyo dyan, ha? Nay, tulong! Isa ako yun. Nay, help! Nay, ayaw ako pakawalan nito, Nay! Pati yung linya. Pati yung linya. Ba't naiyak? Sama ito na yun sa Gagalit yan sa'yo. Pray muna tayo. Pray. Oy. Ikaw. Ay! Kala ko pintura. Nagulat ako. Pray muna. Pray. Pray sa... Sama lang. Kuya, dalawa. Parang nakita ka. Brother ka pala ha. Pinita ka na spinner. Ha? Oo. Ano ba ito ba? Ako lang tayo. Kuya, bread pala.
Anong ano mo? Pandan bigay mo naman. Ang lasa nun? Sige, para may kalaban. Anong kuya, anong feeling dito? Anong feeling niya, yung chocolate? Ano po, yung yema? Pandan. Ano din po, yema po ba? Ayun. Try natin. Kuya, yan po. May birthday. At least we tried. O, sulat mo daw mga message mo. Family. Yun yung gusto ko eh, yung 1-2. 1-2. Okay na ba? Salamat po. Pandan ni Gemma, 16. Iba na nga. Lagi na tayo. Pero minsan may oras ako nakagusto ko ng Merlot. Oo, yung wala lang. Gusto mo lang kahit wala okasyon. Thank you po.